kapuso, siguradong ma-energize ka mo sa powerhouse performers sa GMA Network nga itong makauban karong buntaga ang all-female quartet nga gilangkuban sa mga kanhi clashers Riel, Danny, Lyra, and Mel, collectively known as XOXO. Hello! Maayong buntag! Maayong buntag! Kaninyong tanan! Maayong buntag! Cebuana, mga Cebuana, mga taga Central and Eastern Visayas. Good morning sa inyong tanan. Maayong buntag, XOXO, we're ready for you, di ba? Thank you so much for agreeing to do this interview, girls. Thank you Thank you din po. Thank you po. Baka naman, pwedeng pakinggan yung XOXO song. We got this beat, we gotta show you what's real. We gotta be free, come on and spread those wings. We gotta speak, we got our voice for them to hear. Girl, you're not weak, you gotta stand up and believe. It's the time to let the world know we got what it takes, so let them show. Welcome dito sa GMA Regional TV Live. It's so exciting to be with powerful ladies with powerful voices. So please greet our viewers, lalo na yung mga kababayan nyo sa mga hometowns nyo. Ayan, hello sa mga kapuso na ako diha sa Danao and sa Cebu and sa tanan ng mga taga Central and Eastern Visayas. Maayong buntag kaniyong tanan. O sa akong mga relative diha sa Lapu-Lapu, hello, maayong buntag sa inyo, gimingaw ko ninyong tanan. Ayan, maayong buntag sa tanan nato mga kapuso diha sa Cebu o sa Central and Eastern Visayas. Maayong buntag kaniyong tanan, guys. Maayong buntag po sa mga binati po nila. Maayong buntag po. Taga-Bulacan po dyan. Hello sa mga taga-Bulacan. Girls, kumusta na kayo? What's keeping you busy habang nasa bahay kayo? Personally, aside from XOXO, meron po akong mumunting kimchi business. So, yun po yung pinagkakaabalahan ko. Tapos kami pong apat, nag-live stream po kami. As a group nan po, pinagkakaabalahan din namin yung pagpa-practice ng whole song po ng XOXO dahil malapit na po ang aming music video. Ayan, todo practice na. Personally po, nagkaroon po ako ng time sa family ko. Siyempre, dati lagi po akong nasa labas ng bahay. Yun, may events, kumakanta, sumasayaw, nag-workshop. Pero ngayon po, natutunan ko na magluto ng mga lutong bahay. Ang sarap pakinggan kasi aside from work, nagiging friends na talaga kayong apat. Yes. Super close po talaga. Let's talk about your self-titled debut single, ang XOXO. Kasi makahulugan yung mensahe ng single nyo na ito, especially for us women. Kayo ba? How do you support each other? Lalo na during these times na may pandemic. Ayan nga po, sobrang natutuwa kami sa sa very first single na nirelease namin kasi this is the way of showing everyone na kami to, the way of introducing ourselves to all the people. And nakakataba ng puso kasi yung mga positive na feedbacks ng mga tao kasi na-inspire daw sila kasi nga yung goal namin is to promote body positivity, women empowerment, and para po to yung kanta po namin para po sa mga tao na mababa po yung self-esteem sa sarili nila. And yes, before na-compose yung song, syempre thank you so much kay Sir Kiko Salazar and GMA Music dahil gusto talaga namin to na song dahil idea namin to. We wanna have a first single na mag-speak ng sarili namin. Unta magustuhan ninyo og katong wala pa naka-stream, guys. Please, paminawan ninyo. Sakto. I really love that song, no? Kay gi-celebrate jud niya ang atoang womanhood mo nang daghang kayong salamat sa XOXO song ninyo. And within this year, yung pagsasama nyo within the year na nagsama kayo bilang XOXO, ano yung mga milestones and struggles nyo bilang grupo na hindi nyo makakalimutan talaga? Yung struggle po namin talaga nung nag-start pa lang po kami is hindi po kami talaga sumasayaw. Yung po yung napahirap po nung unang
pinasayaw po kami. Tapos habang kumakanta, sobrang hindi po sanay pa kami. So yun po yung binigyan po kami ng pagkakataon ng GMA Artist Center, binigyan po kami ng workshop para po ma-improve pa po namin yung sayaw po namin while singing. At ngayong magpapasko na, baka naman pwede namin pakinggan yung Christmas carols nyo na handog nyo para sa mga viewers natin. Let him be the one to guide us as another new year starts. And may the spirit of Christmas be always in our hearts. Merry Christmas! Yes! Merry Christmas! May Pasko Tagbalay! Yeah. Daghang salamat Good for morning. Thank you, Daghang salamat po! And mga kapuso, atong naila-ila ang talented and powerful all-female group sa GMA Network, ang XOXO. Pinaagi sa ilahang talento, ilang gipakita ang women empowerment nga mupatigbabaw gihapon ang impluwensya sa kababayan bisan pa man sa mga pagsuway karong panahona. Og daghan paminggiandam para ninyo busa tutok lang dinhi sa GMA Regional TV Live.